Yun, magandang umaga sa inyong lahat mga kalabarkada. Bali, happy New Year po sa inyong lahat. Kumusta naman po ang New Year nyo? Kumusta po kayong lahat, mga idol, mga master, at sa inyong lahat ng mga viewers natin. Ngayong araw pala mga kalabarkada is pupunta kami ni Paring Nico sa may Kurashiki, yung outlet. Happy first Sunday po pala sa inyong lahat. Unang linggo ng taon na to, 2022. Happy New Year. Paring Nico. Magbabawas muna si Kalabarkad sa pira kasi wala na mapaglagyan. Grabe, sobrang yaman ah. Yung bag punong-puno yan. Sana bilangin natin itong taong 2022 na to matapos na sana itong pandemic. Yun ang dinalangin ko. Maging okay na ang lahat. Maging okay na lahat. Ayun. So, bali pupunta kami na Paring Nico doon sa may Kurashiki. Titignan natin yung mga outlet doon, baka may sale. Yan, mahilig naman mga Pilipino sa sale. Yan. Lalo na pag 50%, ay nako. Panalo. May 50, kahit na 50%, so pwede na. Oo. 50%, 30%, diba? So, yung outlet pala na yun mga kalabarkada, yung mga, ang alam ko nasa isang oras, mahigit. Mula dito sa Unomichi. Sakto lang yun kasi alas 9 ang bukas eh. Ay, alas 9 yung bukas. Oo, Tamang-tama. kahapon. Oo. Bali, time check pala tayo mga kalabarkada, alas 8. Tapos ang weather update natin, -1. Kaya pala ang lamig. Kaya ang lamig. Halos na yung tatlong dubli na ako sa gamit. Lamig pa rin. Ikaw, nakailan dubli ka? 3 patong ng damit ko. Pareho tayo tatlo ha. Malamig pa rin. Grabe. Sumasakit yung mga daliri. Yung pang ibaba ko mayroon din ako pang ilalim eh. O meron din? Oo. Meron din ako. Pa rin. Meron din ako. So, kita-kits tayo mamaya mga kalabarkada doon sa may sakayan ng train. Tapos, dalangin namin pala ni Paring Nico, sana hindi kami maligaw. Kasi sobrang tagal ko nang hindi nakapunta doon. Bali, Ako rin. 2018 pa yata nung pumunta ako doon. Kasama pa tayo nung pumunta doon. Oo, magkasama tayo. Oo. Maganda pa doon. Parehas lang pala din tayo. Hindi Kasama natin sila Randy noon eh. Oo, hindi natin matandaan yan. Sana hindi tayo maligaw. Pero kung kasama natin si Magtanong, Oo. Hindi tayo maliligaw. hindi tayo maliligaw. Pero ang masama, kasama natin si Magtanong, ang problema yung pagtatanong Oo. kung paano. Ba, ilabas na natin yung tinatago-tago natin na niyong ko dito. Alawa ko yan. So, ayun mga kalabarkada. Sana okay po ang lahat ngayong bagong taon na to, 2022. Yan. Kami po ni Paring Nico ay bumabati ulit sa inyo ng happy birthday, birthday New Year. Ang dami naman may birthday. Siyempre maraming pagkain eh. Sa bagay. Happy New Year po. Happy New Year po sa inyong lahat. Kita-kits na lang po tayo mamaya mga kalabarkada. So, ayun mga kalabarkada, nandito na tayo sa may station. Yan. Bibili lang muna tayo ng ticket natin. So, ito yung pupuntahan natin mga kalabarkada. So, itong X, andyan tayo. Tapos papunta dito sa may, ayun, Kurashiki. 1,170. Ilang station ang bayaran? Yun yung babayaran natin. 1,170. Nasaan dito yung ano? Ilaglag. Nakikita na lang yan, lalabas. Oo. Dito. Pindot mo lang, lalabas na. Yun o, lumabas na. So ito pala, pasok lang natin dito. Yun, lumabas na dun. Yun. Dito na. So tara, turn tayo dun sa kabila. Punta tayo dun mga kalabarkada. Kasi baka Ito. sumabot tayo. Dito na tayo sa may kabila. Bali ang oras.
Anong oras? Parang train yata paparating 8:50. Yan. Nag-aantay muna tayo mga kalabarkada ng train. Sasakyan natin. So, yun mga kalabarkada. Bali, darating na yung train. So, ayan na yung train mga kalabarkada. Ayun na, darating na siya. Paparating na siya. Yun na yung inarkila namin ni paring Nico na sasakyan namin. Wow, walang walang sakay-sakay. Sarap makaupo tayo nito, no? Oo. Yan, no? Mga kalabarkada, pasok tayo. Yeah. So, nakasakay na tayo sa train mga kalabarkada. Shoutout nga pala sa lahat ng mga solid viewers natin, yung mga sumuporta, nanood dun sa last na videos natin mga kalabarkada. At sa lahat pala ng sumuporta sa mga videos natin nung nakaraang taon, nung nagsimula tayo, yung mga sa fishing videos natin. Yan, maraming salamat sa lahat ng naging viewers natin, mga nag-subscribe, at sa lahat ng mga solid supporters natin yan. Maraming salamat. Sana wag kayo magsawang sumuporta. Sana patuloy nyo po kaming suportahan sa aking YouTube channel. Kung kayo bago pa lang sa aking YouTube channel mga kalabarkada, huwag nyo lang sanang kalimutan yung notification bell dyan sa baba para updated po kayo lagi sa mga video na i-upload natin. So ngayon, tara, samahan nyo kami palang mga kalabarkada na gumala. Gala na lang tayo. So, ayun mga kalabarkada, nandito na tayo. Sa wakas, nakarating na tayo. Hindi tayo naligaw. Ayun mga kalabarkada, nakababa na tayo ng train. Welcome to Kurashiki. Unang gala, sa unang taon. So, lalagay natin tong ticket na to. Yan, salpak natin. Last na. Puntasin natin. Yan, wala na. Pasok na tayo. Sa wakas, nakagala din. Nakagala din ang trupang labarkada. For the second time after 2 years? after 2 years? 3 Di, years? 3 years? 3 years? Tatlong taon bago kami nakabalik dito. Itong yung Aryo, Kurashiki. Yung outlet dito. Para may pang ano tayo, may pang profile. Grabe. Paglabas pa lang, grabe, nilamig na ako. Woo! So, ayun mga kalabarkada. Bali, nakarating na tayo dito. Bukan natin to. Papasukin natin to. Aryo na yan sa loob. Dito tayo sa Aryo. Aryo. Oo, yung tawagin kasi dito sa tawagin ng mga Pilipino to, outlet. No, mga bilihan ng mga mga damit, ganyan, kung ano-ano. Pasok tayo. Tayo. Yan. Papasok na tayo mga kalabarkada. Bali, entrance lang kasi yon. Pero nandito pa, dyan sa banda dyan. Yan yung talagang pinaka main na pupuntahan natin. So, andito na tayo mga kalabarkada sa, ito yung pinaka main na pupuntahan natin. Yan yung pinaka main na pupuntahan natin. Yan. Mitsui Outlet Park. Yan. So tara, dito na tayo. So unang pupuntahan natin mga kalabarkada is yung Levi's. Ayun, Levi's mga kalabarkada.
Levi's. Yan. Pasok tayo. Ayan ang presyo, pantalon pa lang ng Levi's, oh. 15,000. Yung mga pantalon, oh. Bali, ang Levi's pala yung pinakapaborito kong pantalon, mga kalabarkada. Levi's 501. Tira ka na 5-1. Kaso, ito yung presyo. Yan. Isang piraso lang yan. Pero naka 10% off sila eh. Yun, naka 10% off sila. 7,000. Ito 7,000, no? Ano, 7,000. Yan, 7,000. So, titignan natin yung Levi's 501. Oh, ito, Levi's 501 na. Ito, mga nakasil to eh. Oh, nakasil pa lang pero 10,000 isang lapad. Kano yun dong? 4,000 lang. 4,000. 4,000? O pwede na ah. Tarahin mo. Malaki yan eh. 32. 32. Sakto yata yan sa'yo? Ha? Sakto sa'yo yan. Hindi ka bibilin to? Ito may yan o. Yan, favorite mo yan eh. Kaya nga. Tirahin mo yan. Bali 4,000 yung presyo na ito, mga kalabarkada. Pwede na yan ha. Ang tanong, kasya kaya sa akin to? 32, ano bang sukat mo? Tumaba na ako eh, 33. Eh, kasya pa yan ah. Madali lang naman magbuwas ng isang ano. Ito siguro, 33. Pwede naman sukatin yan. Ha? Pwede yata sukatin yan. Hindi na, sakto na lang to sa akin. Ah, sa bagay. Sige, ano mo? Ano mo? Kaso 5,000? Pwede na yan. Isang beses ka lang naman bibili. Minsan lang naman sa buong buhay natin makakabili tayo nito. Pang biyahe ba? Pang uwi? Minsan lang sa buong buhay natin makabili tayo nito. Ano mo, iganyan mo kung maganda yung ano. Hindi ba, ipisto mo yan, ganyan. Ah, maganda pala. Sakto. Kailangan pala nito, Nike na sapatos. Oo. Kaya mamaya sa Nike tayo. Oh, naka 20% off sila oh. Yun oh, 20% off yung Vans. Naka 20% off yung Vans, mga kalabarkada oh. Yan, Vans. Yan yung tingin tayo dito, pasukin natin tong Vans. Grabe mga presyohan nila oh. Grabe mga presyohan nila, mga kalabarkada. Sa mga Vans, bilihan ng sapatos. Ito. Bilihan ng sapatos. Vans, mga kalabarkada. Ang ganda oh. Ang ganda oh. Oh. Ang ganda. Oh. Vans. Oh, ganda niyan do. 3,000 lang oh. Plus tax 4,000. Oh, 4,000 siya. Ang gaan lang. Gaan no. Ganda oh. Ano size na? Pili lang paring Nico, pili lang. Yan yung makabilihin dito sa Vans, mga kalabarkada, naka-sale sila. Nike talaga yung balak namin punta. Nike, so mamaya magagala-gala muna tayo. Mamaya puntahan natin yung
susunod na pan natin Nike. Meron din sila dyan ng Crocs. Ayun, Crocs. Ayan o. Crocs Outlet Store. Dito, Under Armour. Ayan. Pila yata sa Nike. Ha? Pila yata sa Nike. Pila? Oo. So, nandito na tayo mga kalabarkada sa Nike. Siyempre, kailangan natin sumunod sa patakaran. Kung may pila, pipila tayo. あれすみません、これ中の方では撮影できないんで、 Ah, naka-dito na. 中できないで Ah, wakata. す。で今は大丈夫なんですけど、中に入ってもらったら切るような形でお願いします。 Oh, Bawal pala yan. bawal daw sa loob. So, ayun mga kalabarkada, bawal daw sa loob eh. こちらからお並びください。 Bawal daw yung bawal daw mag-camera sa loob. So, sinabihan tayo ng hapon. Mamaya na lang. Wala. Mamaya papakita na lang namin sa inyo yung mga kalabarkada yung nabili natin. So, ayun mga kalabarkada, nag-usap kami ni paring Nico, sabi namin, kasi nakapila kami. Nakapila na kami dito sa Nike. Pag pumasok na kami sa Nike, talagang ubus-ubusin na namin dyan. So, yun nga lang kasi Punta tayo ang mamaya problema, sa hindi Puma. kami pwedeng mag-video sa loob. Punta tayo Sayang. mamaya sa Puma. Sa Puma? Oo, mamaya tapos natin dito. So, yun. Hindi pa kami nakakapasok sa Nike pero pupuntahan na agad natin yung Nike, yung Puma. Pagkatapos natin dito. So, yun mga kalabarkada. So, pasensya na. Sinabihan tayo agad ng hapon na hindi tayo pwedeng mag-video sa loob. Pero tatry pa rin natin kung mabidyohan natin yung mga nabili natin. So, ayun mga kalabarkada, nilagnat kami ng paring Nico. Ayan, ha. Ah. Nakabili na kami sa Nike. Pasensya na kayo, hindi kami pinayagan na makapag-video dun sa loob. Oh, may papuntahan tayo. Oh, ito. Yung susunod na papuntahan natin mga kalabarkada. Yan, Seiko. Dito tayo sa Seiko. Ano naman ang mga relo nila? Solar. So yung mga relo nila mga kalabarkada, mga solar na. Mahal pala pag solar. Dito nila ba bro? 10% discount pa yan. Hanap tayo ng relo mga kalabarkada. So, ito na yung mga pinamili namin mga kalabarkada. Tungat. Ayun, tama na ito mga kalabarkada. Yan. Yan yung binili natin. Ay, sa Puma. Ayun mga kalabarkada, nakatulog pa lang kami dito sa friend. Lapit na. Lapit na, bali umuwi na kami ni Paring Nico. Gawa nga nung marami naman na rin kami nabili. Yung kay Paring Nico. Sa akin. Kain muna tayo ng ramen mga kalabarkada. Diyan sa may Onomichi Station. Nagutom na kami, hindi pa kami na ng halian. Ano? Sus, marami ng gutom. Grabe, nakatulog ako dito sa train. Kasakay ko palang kanina mga kalabarkada dito sa train kanina, pauwi kami. Nakakon na ako, nakatulog ako, nakaidlip ako. Ilang noodles kaya mo dong? Isa lang ha. Isa lang? Dalawa siguro sa akin. Tibay mo ha.
Gutom ako. Gutom ako pero mabilis ako mabusog sa noodles. Oh? Nahirapan ako makakaubos. Alam mga kalabar pa na. Bali, kakain muna tayo ng ramen. Yan. Yan ang in-order natin. Kaya ito yung in-order na parang ni Kuya ito. Ito. Ano yung sabi sa sunod? Ito sa'yo. Barikata. Ano barikata? Barikata. Ito, katami. Yan, katami. Diba? Medyo marunong din tayo magbasa mga kalabarkada. Tingnan natin kung ganyan sila magluto. Niluluto yung mga ramen dito. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo mga kalabarkada. 100 yen, pag naubos mo yung noodles mo, ito pala pag itong 100 yen na to, pag naubos mo yung noodles mo, pwede kang mag-order. Babayaran mo lang 100. Oh. Vlog, baka may shoutout ka. Kababayan. Kababayan. Eh, siyempre, pag nakikita ka rin kasi ng mga kababayan dito, eh, siyempre parang feeling mo, nasa Pilipinas lang eh. Diyan na mga kalabar pa yung order はい、お待 natin.たせしました。はい、尾道ラーメン。尾道ラーメン。こっち。はい、お待たせしました。はい、極東ラーメンで。はい、しました。 Ay, tawari kita. Ito yung order natin mga kalabar kada. Sarap. Yung kay parin nito. Parang namimingwit lang. Uy, parang namimingwit. Ito lang ka na. Ay, ano na bay? Dugay no? Inay. Ay. Sabi ko, kailangan maubos natin to para magkano tayo makarespa. Kain mga kalabrikada, kain tayo. Kain mga kalabrikada. Bali, nilagyan natin ng mga ganito, yung seasonings. Para masarap. Sarap. Wakas, nakakain na naman ng ramen. Paano na yun? Buti na lang napag-aralan natin kung paano gumamit ng chopstick. Sarap mga kalabrikada. Kain. Bali, magsi-shoutout muna pala tayo mga kalabrikada. Umpisahan natin doon sa mga nagpapa-shoutout nung nakaraang linggo. Yung mga na-miss, yung hindi ko na masyadong nailagay. Shoutout muna tayo. So, shoutout pala mga kalabrikada kay Gaddy Boy Vlog ng Jason dyan sa Japan, ay sa Saudi Arabia, kay Farm and Sea Life, kay Mandaragat Trend TV, kay Ma'am Babes Life in the USA, kay Ma'am Rizahana Karancho Vlog, kay Ma'am Shu Ako, kay Paps Cosinero, kay Kapaps yan, kay Lens Miss Vlog, kay Wens Good Vibes,
kay Chari Vlog, kay King Parikoy TV, kay OW Islins Vlog ng Saudi Arabia, kay Shing Shing, kay Niles Ragas, kay Lonely Vlog, kay Master Rose Fishing, kay Ate Inspiration by Jenna, kay Master GTP Fishing, kay Ate Miss Shai, kay Ate Lovely GTV Vlogs 18, kay Master Hector Troy Fishing, kay Lady Bar Ilocanong Maldita, ayan, kay Ate Nets Dublin, kay Ate Bitches Vlog, kay Ma'am Pumkok Ma'am, kay Robby Happy Life, ayan, kay Ate Sheila A Vlog, kay Deomer A Vlog, ayan, kay Bitchy Vlog, kay Happy Family TV, at kay Master The Fisherman, ayan. So, kung gusto nyo magpa-shoutout mga kalabarkada, comment down below para ma-shoutout ko kayo sa next na videos natin. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, sana mag-subscribe na po kayo sa ating YouTube channel. At huwag kalimutan i-click yung notification bell para updated kayo lagi sa mga videos na ilalabas natin. Ayun, ang bilis to. Ubus na sini. Tapos na. Bilis mo ah. Nagsa-shoutout lang ako. Tapos na. So, ayun mga kalabarkada. Ay, ubos. Tapos na tayong kumain. Wala nang kalimutan. Wala na. Nating pagdating. Tapos ng shopping. Ayun mga kalabarkada. Tapos na kaming kumain. Ito, lakad na naman. Kukunin na lang natin yung bike natin. Tapos uwi na tayo. So, dito ko na tatapusin itong video kong mga kalabarkada. So, ingat. God bless. Lagi nating tatandaan. God is good all the time. Ayun, and happy Happy New New Year! Year! Bye-bye. See you on our next vlog. Babus! Takpan mo na.